Kamusta? Kamusta kayong lahat dyan? At welcome ulit sa ating bagong video sa araw na ito. At huwag niyong kalimutan mag-subscribe at click the notification bell para updated kayo sa ating mga bagong video na darating. At malaking tulong na din sa atin yon sa ating channel. So, huwag na nating patagalin. Meron ako ditong AIRMAX Night plain white. So, ang gagawin natin dito ay Galaxy. Inspired na may konting lightning lang. Kasi nakita ko yung video ni Siriato. Hindi ko alam kung kilala niya siya, pero magaling siya mag-custom sa US. So, idol na idol ko yun. So, yun ang gagawin natin sa sapatos na ito. Sana magustuhan nyo at simulan na natin.
So, ayun. Sana nagustuhan nyo ang ating custom ngayon. At huwag nyo kalimutan mag-subscribe at hit the notification bell para updated kayo sa ating mga videos. So, hanggang sa muli.